Hello po ulit mga idol. Maganda po itong gagawin nating project ngayon, dahil mas murang version po ito ng deep well water pump, since hindi na natin kakailanganin ng pressure tank, para sa DIY natin ngayon. Panoorin lamang maigi ang video, para sa step-by-step na procedure. Pwedeng-pwede din ninyo ito gawin, dahil super dali lang siya sundan. Ayan po ang mga kailangan nating materyales. Bale, i-assemble na muna lahat ang mga ito, for preparation. Para madali na lang siya ikabit at pagdudugtungin, pagdating natin sa site. Magkabilaan po ang thread nitong check valve, so make sure na dun nyo ilalagay ang male adapter, dito banda sa hindi natutulak. Ikabit na rin ito, sa 8.2 meters long na PVC pipe, na siyang ipapasok natin sa well, o balon. Okay, andito na po tayo sa project site. Ang lalim nitong well, is around 9 meters, at ang ipapasok nating PVC pipe, is 8.2 meters long, para hindi ito nakatutok sa lupa, sa ilalim. Bale, ito po, ang magsisilbing takip ng ilalagay nating PVC pipe. Meron tayo ditong inilagay na lock, para hindi ito gumalaw, o mag-slip, habang umaandar ang makina. Hindi na po natin gagalawin itong original na pipe, para at least, ay pwede pa rin gamitin, ang manual na pump. Ikabit na po natin ngayon ang water pump. Stop, look, and listen.
Subukan na nating itong i-connect, using brown wire, at ang blue na wire, sa power source. Kahit po baliktad ang pagka-connect, no worries. Dahil wala naman itong negative, at positive na pole. Go lang ng go. What? Okay, testing time na muna po tayo. If okay naman siya, saka natin ikabit ang water control switch, at ang water pressure gauge. Punuin muna natin ito ng tubig, hanggang sa mawala ang bubbles, saka ibalik ang cover. Since naging okay naman siya, let's continue assembling the parts. I-connect na po natin ang power, papunta sa line ng water pump. Upon testing, medyo mahina po ang buga, dahil sa extension pipe, papunta sa pader ng bahay. Bale kasi, parang umabot na siya sa 9 meters. Ito po kasi ang maximum na haba, na kayang higupin ng water pump. Kaya minabuti ko na lang, na ilipat mismo, sa bungad ng balon. As of now, ang haba na lang po ng pipe pababa, is around 7.9 meters. Pagmasdan maigi, ang water control switch, habang binubuksan at sinasara ko ang tubig. Nag-o-automatic shutdown din siya. Alam nyo po ba kung bakit? Explain natin, para mas masaya. Ganito po kasi iyon. Pwede nyo i-adjust, itong mas mahaba na spring. Paikutin ang tornilyo nito pakaliwa, para sa mas mababang pressure ng tubig. Pwede nyo din paikutin pa right, para naman, sa mas malakas na pressure. Mababasa ninyo ito sa nilagay nating water pressure gauge. At kapag umabot na ito sa adjustment na inilagay ninyo, saka siya mag-auto shutdown. Nagdedepende iyan sa pangangailangan. Ang settings na inilagay ko, is hanggang 20 PSI lamang. Sapat na po iyon, para masuplayan ang tangke, papunta sa itaas ng bahay. Ikabit na po natin ang mga joints, at silipin ang water stopper sa loob ng tangke. So bale dito po banda ang tangke. Nasa 35 meters po ito, simula doon sa balon. Ang layo diba? Don't worry. Tested na po na kayang-kaya ng maliit nating modern pump, na supplyan, ang ganito kahaba na setup. Ang kulay puti na nakakabit na iyan, ay ang water stopper po natin.
Bale kapag puno na ang tubig sa tangke at inabot ito, ay kusa nitong pinipigilan ang water flow na manggagaling sa water pump, at doon naman magkakaroon ng pressure sa pipe. Gagana naman ngayon ang water pressure gauge. Kapag umabot na ito sa 20 PSI, ay doon na mag-auto shutdown ang water pressure switch, na siyang magdi-disconnect sa power ng water pump. Kapag may nagbukas naman ngayon sa mga utility pipe natin, ay doon na naman ulit mag-auto switch on ang water pump, dahil mababawasan ang pressure gauge below 20 PSI. Super galing di po ba?